Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video po, basic PowerPoint pa rin po tayo. So last time, ang ginawa ko po is how to prepare slide. Paano po siya lagyan ng kulay background. So ngayon naman po, paano naman po natin aayusin yung mga insert natin sentence, paano natin siya i-highlight. So basic pa rin po ito. So, next na topic ko po is ganun pa rin po, basic pa rin po. So, bago po ako mag-start, ako nga pala si D. Mendiola. So, sa mga susunod pa pong video, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa akin channel para po kayo ay updated. So, mag-start na po tayo. So, ito po yung default slide ko po. Ayan po. So, magta-type po. Ita-type ko po yung pangalan ko. So, D. Mendiola. So, naka-base po ako ngayon dito sa Abu Dhabi. So, ayan po siya. So, unang gagawin po natin, highlight lang po natin yung pangalan po. Ayan po. Highlight natin. Then, pwede po natin siyang i-bold kung gusto niyo po siyang i-bold yan po. Then, next is italic kung gusto italic or kung gusto niyo may underline sa baba or kung gusto niyo yung mas highlight, click niyo lang po yung S na yon. So, for me, choose ko po yung bold, tsaka yung S na nandun means i-highlight niya po lalo yung pangalan niyo po kung gusto niyo pong gamitin iyon. So, next po is, sa font naman po, dyan sa side na yan, dyan po kayo mamimili ng font. Kung alin pong gusto nyong gamitin. Ayan po. Next naman po is, yung size. Diyan naman po yung size. Pwede din po yung manual. Yan po. Kung gusto nyo, click nyo lang po dyan sa side na yan. Then next naman po is, yung kulay po. Kung ano pong gusto nyong kulay, dyan lang po. Mamimili po kayo dyan. Or kung gusto nyo ng mas malaki yung space, dyan naman po. Malaki or mas masikip, dyan lang po. Or gusto nyo pong lagyan ng ano sa gitna, yan po. Yan lang po siya. The next po is, kung saan nyo po gustong position, yan po yung gusto nyo center, sa gilid, or kung gusto nyo naman po ng may design, ayan po. Sundan nyo na lang po yung cursor ko. Next po is, punta po tayo sa format para po kung gusto niyo po ng mas highlight pa, pupunta po tayo sa format tab. Ayan po, yan text field. Pwede nyo din po dyan baguhin kung alin pong gusto nyong kulay. Ayan po. Then, kung gusto nyo ng may outline, dyan po siya. Para po mas ma-highlight yung pangalan ko nilagay. Or kung gusto kong gaano siya kakapal, punta lang, i-open nyo lang po yung text outline sa may baba nun, yung may doon banda. Ayan, ito po. Dyan nyo lang po. Ayan po. Then, kung gusto nyo din naman ng effects, meron din po dyan. And then, next po is shape fill. Kung gusto nyo po lagyan ng shape yung buong itong pangalan ko, kunyari ako po lalagyan ko po siya ng shape fill. So, lalagyan ko po siya pupunta ako ng shape fill, lalagyan ko siyang kulay, gray.
black or gray na lang. Ayan. So, ayan po siya. Tapos kung gusto niyo naman po lagyan ng outline yung shape na nilagay niyo, so diyan lang po sa may baba. Gano'n din po, same lang din po ng text outline. Ayan po. So, yan na po yun. Gano'n lang po kadali. Then yung sa akin ibo-bold ko po yung address ko. Punta po ako ng home tab, bold, then mas highlight, tapos palitan ko ng font. Ayan po, kulay. Ayan. So, ayan na po. Ganun lang po kadali. So, ganun lang po kadali ang pag-prepare ng letters, pag-highlight at kung paano ito gagawin. So, sana po may natutunan po kayo ngayon sa aking video ito. So, huwag niyo po sanang kakalimutan mag-subscribe. Bye-bye po!